Ito, higaan na po sa Ilagay mo na tubig sa ano, labahin. Ito guys. Higaan na po sa ito.
Yan, maraming salamat guys. Thank you so much sa lahat ng tumambay. Mag-end na po ako. Yan, maraming salamat. God bless everyone. Thank you so much. Sisikoy Summer Mix, salamat Sisikoy. Thank you, thank you.